Campaign naman, Idol, pinapaigting ng Bangaldan MPS or Municipal Police Station. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Adrian Manalo. 104.7 IFM. Report! Isinagawa kamakailan ng Bangaldan Municipal Police Station ang dialogue sa mga residente bilang bahagi ng kanilang patuloy na anti-criminality campaign. Layunin ng aktibidad na palakasin ang ugnayan ng pulisya at komunidad at itaas ang kamalayan sa mga paraan ng pag-iwas sa krimen. Tinalakay ng mga pulis ang mahalagang safety tips, ibinahagi ang ulat sa crime trends at pinaalalahanan ng publiko tungkol sa kahalagahan ng pagiging mapagmatsyag at kooperatibo laban sa mga kriminal na gawain. Nagbigay din ng MPS ng impormasyon at gabay upang masiguro na may sapat na kaalaman ng mga residente sa pagpapanatili ng kaligtasan. Binigyang diin ng ahensya ang pakikipag-ugnayan at aktibong partisipasyon ng komunidad upang mas mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Intern Adrian Manalo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.